Lagi niyo tatandaan, bago kayo magsimulang magsulat ng code o gumawa ng kahit na anong program, siguraduhin niyo muna nakahanda na lahat ng gagamitin niyo. Hindi ka na talaga natuto. Oh, hi there Mr. Iron 59. Sakto, guys, siya nga pala si Mr. Iron 59. Siya yung magtuturo sa atin sa kung paano nga ba gumamit ng Java as our programming language. And don't worry kasi kahit wala kang alam sa pagkukode or wala kang background pagdating sa programming. Yeah. In the end, I have to save your ass, you idiot. Always remember that you have to experience first being at the bottom before you go top. That sounds kinda erotic, Mr. Iron 59. And guys, ito yung pinakaunang video natin para sa Java tutorial series na ito. So if you want to learn more, makinig lang kayo sa kanya. Huwag sa akin. Kay Mr. Iron 69. It's Iron 59, you idiot. So, shall we begin? As you can see here, we have created a simple program, and if you want to get a copy ng program na ito, pwede kayo pumunta sa GitHub repository na nasa baba, of course. And dito natin lahat lalagay yung mga programs na gagawin natin and yung mga codes na isusulat natin. So, simulan na natin. So, these are the topics na pag-uusapan natin. Una, ano nga ba ang Java? Pangalawa, paano i-set up ang Java? Hindi kagaya ng ginawa niya. So, pag-usapan natin yung una. Ano nga ba ang Java? Java is a high-level language. Paliwanag. High-level language, ang ibig sabihin lang nito is malapit siya sa natural language pero malayo siya sa machine language. Natural language, ito yung human language or yung language na ginagamit natin to convey our thoughts. Machine language naman is yung language para sa machine. So, ito yung naiintindihan ng machines natin. These are just combinations ng ones and zeros. And depende sa combination na yun, may gagawin siyang action. So, ang high-level language is just a convention para makipag-usap tayo sa machine pero madali siyang intindihan para sa isang tao. So, yung grammar niya, similar lang din sa tao pero may konting difference kasi nga kailangan natin makipag-usap sa machine. So, hindi siya kopyang-kopya sa natural language. And that is high-level language. So, sunod. Java is an object-oriented programming. OOP, paliwanag natin. Ang OOP, ibig sabihin lang nito is that kukuha tayo ng isang real-world entity and then i-represent natin siya gamit yung code. So, let's say, for example, yung real-world entity natin is bata. So, ibig sabihin, gagawa tayo ng bata sa code. So, gagawa tayo ng bata sa code. And there are two things na kailangan natin i-define. Una, ano yung katangian ng isang bata? Pangalawa, ano ba yung kayang gawin ng isang bata? So, ano ba katangian ng bata? Meron siyang skin color, hair color, and eye color. Meron din siyang numerical values like age, height, and weight. And itong mga katangian na to, ito yung tinatawag natin na properties. Or in programming, ito yung tinatawag natin na fields or instance fields. So, once na may narinig kayo na fields sa akin, alam nyo na ang pinag-uusapan natin is yung katangian lang ng isang object or in our case, yung bata. So, sunod. Ano naman yung mga kayang gawin ng isang bata? Well, kaya ng bata na kumain, matulog, at umiyak. So, itong mga bagay na kaya niyang gawin, ito yung tinatawag na actions. Or in programming, ito yung tinatawag na methods, functions, subroutines, and subprocedure. So, para mas madaling intindihan, methods and functions lang yung madalas nating babanggitin para masundan nyo and para malaman nyo na yung actions lang yung pinag-uusapan natin. So, let's say for example, gawa tayo ng bata. Sa code, papangalanan natin siyang Felix. So, baby, Felix is equal to new baby. So, kung gusto natin kunin yung properties ni baby Felix, sasabihin lang natin na Felix.age, Felix.height, Felix.weight,
or felix.skincolor, felix.eyecolor, or felix.haircolor. So ito yung mga way para makuha natin yung properties ng isang bata. And kung gusto naman natin may ipagawa sa bata, sasabihin lang natin na felix.cry, felix.eat, felix.sleep. So itong mga bagay na to, ganito lang natin gagamitin yung isang real world entity papunta sa code. And that is object-oriented programming. So ulitin natin, Java is a high-level language. And Java is an object-oriented programming. So, punta tayo sa susunod. Sunod natin pag-uusapan is kung paano nga ba isi-set up yung Java. So, una, kailangan natin mag-install ng Java Development Kit. Java Development Kit or JDK is papaliwanag natin. JDK, ang nilalaman lang niya is meron siyang compiler and debugger. Yung other things, huwag niyo muna pansinin, pero ang mag-focus lang muna tayo is dun sa compiler and sa debugger. Yung compiler, ito yung program na nagko-convert from a language papunta sa machine language. So yung language na to, in our case, is high-level language. So yung high-level language, para maintindihan ng machine natin, kailangan natin siya i-convert into machine language. Kasi nga, ayun lang yung naiintindihan ng machines. So, para i-convert yun, kailangan natin ng isang program. And that program is the compiler. And nasa JDK yun. So, sunod. Kailangan din natin ng debugger. Debugger, ito yung tool na ginagamit natin to debug. Yung process ng debugging is yung pagtatanggal ng bugs. Yung bugs, siya yung errors. So, yung errors, ito yung pag may nagawa tayong mali sa program, nagkakos siya ng error. So, error, siya yung bug. Yung bug, kailangan natin siya matanggal. So, ang ginagawa natin is nagde-debug tayo. Yung process ng pagde-debug, may ginagamit tayo na tool, which is yung debugger. And nasa JDK yon. So, kung mag-install na kayo ng JDK, there are actually 3 editions. Meron tayong Standard Edition, Enterprise Edition, and Micro Edition. Yung Micro Edition, ginagamit siya to utilize the hardware. Since di naman natin siya gagamitin, wala mo na tayong pakialam sa kanya. Sunod, since di naman tayo nagpapatakbo ng isang kumpanya or di tayo nagko-code para sa isang kumpanya, wala tayong pakialam sa Enterprise Edition. So, ang gagamitin natin is the Standard Edition or yung edition na para sa mga estudyante and para sa mga nag-aaral kung paano nga ba mag-Java. So, that is JDK. And kung gusto niyo mag-install ng JDK, meron namang link na pre-provide sa baba. And meron din tayong timelapse sa dulo ng video na to na magpapakita kung paano mag-install ng JDK. So, sunod natin gagawin. Kailangan natin mag-install ng isang text editor or better, isang IDE. So, ano nga ba to? Paliwanag natin. So, text editor is just a program to create, to view, and to edit a file as long as meron siyang text. So, once na in-edit natin yung text na yun, ang makikita lang natin is just a plain and simple text. Hindi siya naka-italize, hindi siya naka-bold. So, plain text lang. And that is a text editor. So, bakit natin nasabing na mas maganda ang IDE? Ang IDE kasi, or Integrated Development Environment, is consisting of compiler, debugger, and the code editor. Yung code editor, para lang siyang text editor, pero specifically made para sa codes. And then, yung compiler and debugger, nasa JDK na siya. So, ang ginagawa kasi ng IDE is that hinahanap niya yung JDK and then ginagamit niya yung mga tools na nasa JDK. So, ibig sabihin, hindi na natin kailangan gumamit ng terminal para lang mag-compile, mag-run, and mag-debug. Kailangan na lang natin pindutin yung mga buttons sa isang IDE. So ulitin natin. Paano mag-setup ng Java? Una, kailangan natin mag-install ng JDK. Sunod, kailangan natin mag-install ng text editor or better, isang IDE. And by the way, sa IDE, mas maganda kung gagamitin natin is Eclipse kasi yun yung gagamitin ko. But if you have any IDE na mas prefer nyo, you may use them. And again, meron tayong timelapse sa dulo na
Nagpapakita kung paano i-install yung Eclipse. So napag-usapan na natin kung ano nga ba ang Java and kung paano i-setup ang Java. So ano pang pag-uusapan natin? Wala na. Kuha.